you, Jesus. And this time, kung hindi ka ba sumayo kanina, pwede mo ba itaas ang mga kamay na yan? Come on! One more time! Everybody sing it up. This world is not my home. I am just passing through. Earthly treasures soon will fail. Come on. But I found my hope in you. You are the one I want. You are the one I need. This world can have it all. It can take everything. Come on, shout it out. Give me Jesus, give me Jesus, the one who broke this chain and take away my shame. There is only one more. Everybody, pwede mo bang ipalakpak ang mga kamay na yan para sa Panginoon? You are the one. You are the one I want. You are the one I need. This world can have it all. It can take everything. Church of God, shout it out. Give me Jesus. Give me Jesus, the one who broke this chain and take away my shame. There is only one more. Give me Jesus. Give me Jesus, the one who broke this chain and take away my shame. There is only one more. Shut it up. Ng mga kamay na naniniwala na ang Panginoon ay mabuti sa iyong buhay. Amen! And this time we're gonna sing this together. Hallelujah! The only lasting thing is you. Come on, every voice is you. You are forever. You are forever. You are the one that I run to. You are my treasure. You are my treasure. The only lasting. You are the only lasting. You are forever, you are forever. You are the one. You are the one that I run to. You are my treasure, you are my treasure. Never ever fail, but you remain. You are my treasure, you are my treasure. Heaven and earth will pass away. You are forever, you are forever. Give me, come on, shout it out! The one who broke this chain and take away my shame. There is only one for me. Give me Jesus. Give me Jesus. The one who broke this chain and take away my shame. There is only, come on, everybody! Pwede mo bang samahan ang tanong niya? Come on! Ha!
with you. God, I'm moving on with you. Your fire has burned down every chain. Come on, everybody, sing it out. God, I'm stepping out with you. God, I'm moving on with you. Your voice has called me by name. Church of God, shout it out. You turn my faith into action. There is no everybody jump. I'm moving forward. Ooh, I'm stepping out into the unknown. You want to sing after. With you I am moving first. I'm moving forward. Ooh, I'm stepping out into the unknown. With you I'm chasing after. With you I am moving. Come on, shut it up! I'm moving forward! Everybody clap your hands! Woo! Hey. Jesus! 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 God, I am stepping out with you. God, I am moving on with you. Your heart has burned down every chain. Pwede mo bang sabay-sabay? God, I am stepping out with you. God, I am moving on with you. Your voice has told me my name. Come on, shout it out! You turn my faith into action. There is no turning back, 'cause I'm moving forward. Oh, oh, I'm stepping out into the unknown. It's you I'm chasing after. With you I am going first. I'm moving forward. Oh, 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 shout it out! I'm on the floor! Everybody lift up your hands! Hallelujah! So I'll dance and shout, and shout. Your love was calling. Now I'm moving forward. I'll say my praise, my praise. Your love is calling. Now I'm moving forward. I'll dance, come on, sing it out. I'll dance and shout. Your love is calling. Now I'm moving forward. I'll say my praise, my praise. Your love is calling. Now I'm moving forward. Now I'm moving forward. Now I'm moving forward. And I'm moving forward. Oh, everybody, lift up your hands. Everybody jump! I'm moving forward. Oh, I'm stepping out into the unknown. With you I'm chasing after. With you I am going. I'm moving forward. Come on, every voices, yung mas mataas para sa Panginoon. Yes, Lord. Pwede mo bang samahan ng tanong yan? Oh, I'm stepping out into the unknown. With you I'm chasing after. With you I am going. Alam ko may itataas pa yan. Oh, I'm stepping out into the unknown. With you I'm chasing after. With you I am going. Shut it out! And I'm moving forward! Hallelujah! Oh, we praise you! We magnify you! Hallelujah! Come on, give it up for Jesus! Give it up for Jesus! You are worthy. You are holy. Hallelujah. Hallelujah. You praise you.
Jesus. Pwede mo ba yung pinakamainam na palakpak para sa Panginoon? Hallelujah. Hallelujah. Pwede mo ba yung palakpak para sa buhay na Diyos? Amen. Hallelujah. Oh, we praise you, Jesus. We thank you for your presence, Lord. Lord, be lifted up in this place in our midst, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sino po dito yung damang-dama mo yung presensya ng Panginoon? Yung pagmamahal ng Panginoon, damang-dama mo? Pwede mo bang itaas yung mga kamay na yan kung nagpapasalamat ka sa ating Panginoon? And may ask kung sino po dito yung napapagod ka na walang Diyos sa buhay? Yung napapagod ka na isolve yung mga problema na hindi kasama ang Panginoon. Pwede mo ba makita yung mga kamay na yon? That you are desperate to encounter the presence of the Lord because you know that God is the only solution to your situation. And if you are discouraged, if you are burdened, the word of the Lord in Isaiah 1:18, it says here, sabay-sabay po nating basahin, in 3, 2, 1, come now, let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, they shall become like wood. Hallelujah! Hallelujah! And God is reminding you today na kahit gaano ka pa sumablay, ang kanyang kamay ay bukas para sa'yo, that His love endures forever. That His grace and mercy is always there for you. Kaya pwede ba this time, as we worship the name of the Lord and as we come into His presence, can we open our hearts? Can we give that mind to the Lord and let us focus in giving, adoration, and lifting up His name in our lives? Hallelujah! Hallelujah! How we worship You, Jesus. Hallelujah. Oh, come on, lift up your worship. Precious blood.
blood of Jesus Christ. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was brought with the precious blood of Jesus Christ. Sing your own song to Him. Lord, at this time, you want to open our hearts to
Lord, you want to lift every burdens, every hurts, every anxiety, every unforgiveness in our hearts. And we just want to experience the fullness of your love. Lord, we make room for you, God. May you fill us with your love. May you fill us with your mercy and your grace, Jesus. Hallelujah. Kaya pwede mong bang itaas yung mga kamay na yan para sa Panginoon and just be open. How we make room for you, Jesus. To do whatever you want to, Lord.
on, shout it out. Upon my decision, your way is better. Your way is better. Shake up the ground upon my decision. Break down the walls upon my religion. Your way is better. Your way is better. Shake up the ground upon my tradition. Break down the walls upon my religion. Your way is better. Your way is better. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory, God. Shekinah glory, release. God. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory. Shekinah glory. Hallelujah. Woo. Shekinah glory, God. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory, God. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory, God. Shekinah glory, God. You're the one true and living God. Who was and is, and is to come. You are holy. Holy, holy. Pwede mo bang palakpakan ng malakas ang Panginoon?
Hallelujah! And pwede ko po bang malakas yung malakas na hallelujah? In 3, 2, 1, hallelujah! Praise you, Jesus. Sige po, minsan papalakpakan natin ang Panginoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Pwede mo ba itaas ang mga kamay na yan? Let us pray. Panginoon, maraming salamat sa iyong presensya, Panginoon. Lord, sa pagpupuri pa lang namin, Lord God, we believe, Panginoon, may ginagawa ka na. Binabago mo na ang aming mga puso, ang aming mga kaisipan, Panginoon. Lord, give us, Lord God, your revelation today, Panginoon. We are ready for your words. Maaring iba sa amin, Panginoon. Lord, we are desperate to encounter you, Panginoon. Lord, hindi mo kami binigo, Panginoon, dahil sa pagpupuri pa lang namin. Lord God, nag-uumapaw na ang iyong banal na presensya sa lugar na ito, Panginoon. Lord, we want more of you. We are ready for your words. Give us the wisdom. Give us the knowledge, God, so that we can understand your words today for us, Lord God. We magnify you. We hope we give you the highest praise and adoration. We love you, Jesus. And all the praises and honors, all for you, God. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Good evening! Parang walang tao, ha? Ulitin ko po, magandang buhay! Sabihin mo nga sa katabi mo, mas maganda ka pa sa gabi. Yeah. Hallelujah. Wow. Pwede ba natin palakpakan ng ating Panginoon? Sino po dito nagpapasalamat ka dahil tayo po ay nasa presence ng ating Diyos? And bago po tayo magsimula, ano po, gusto ko lang pong batihin yung mga first time, ano, especially mga first time. Meron po ba mga first time ngayong gabi po na ito nakasama po namin? Pwede po bang pakitaas yung kamay po? Meron po ba? Meron ba? Meron po doon. Hello po sa inyo. Welcome po to our church. Sige po, tayo nga po yung mga first time po. Tayo po kayo. Gusto po namin i-welcome kayo. Huwag po kayong mahihiya. Tumayo. Wow! Palakpakan po natin si Lord sa buhay po ng mga ito. We just wanna thank you po for joining us today to worshiping the Lord. And I do believe po na hindi aksidente kung bakit nandito po kayo. We want to become na makakilala pa namin kayo. And naniniwala po ako ang Diyos po ang nagdala sa inyo po dito. At naniniwala po ako may gagawin si Lord sa buhay niyo po. Welcome to our church. And pag may katabi kang first timer, sabihin mo sa kanya, welcome kapatid. We love you, we love you, we love you. Sige po, nakakaupo na po tayo. And please po, I do believe po na hindi lang ito yung pinaka last time na makasama po namin kayo. But make this church at your spiritual home na po. You are part of our family. And bago po tayo magsimula, pakingitian ngayong katabi mo yung ngiting nakaka-bless. Ayan. Simulan natin sa magandang ngiti. Kasi minsan nakasimangot, ano po? Minsan, ang dami nating dapat ipasalamat, nakasimangot ka pa rin. Sabihin mo sa katabi mo, ngumiti ka naman. At ngayon po, sino po ngayong excited ka na marinig ang salita ng ating Panginoon? Amen? Wow, we're so excited for that. And before anything else, we humble ourselves to the Lord. Kindly bow our head and close our eyes. Let's pray, let's pray. Wow. Panginoon, marami pong salamat sa gabing ito na muli dinala mo kami sa bahay, panambahan mo para purihin, para pasalamatan ka, para bigyan ka, Panginoon, ng parangal dahil sa lahat ng bagay na ginawa mo sa buhay namin. Lord, kaninang umaga, sabi ko nga po, sa bawat paggising namin ay napakalaking pagpapala po na ito. At sa buong maghapon na kami po ay malakas, kami po ay nandito, Panginoon, marami kaming dapat ipasalamat po sa inyo. At Lord, sa oras na ito, hayaan niyo po, Panginoon, na ituon namin ang atensyon namin sa iyo, Panginoon. Tatanggalin muna po namin lahat ng mga bagay na pwedeng umagaw sa atensyon namin sa iyo. Especially, Panginoon, we are in the church, Panginoon. Lord, nandito na rin kami. Kami na rin ay makikinig ng iyong salita. Lord, ang simbahan po ay simbahan. Ang simbahan po na ito ay kung saan dito kami makakarinig ng iyong mga salita, Panginoon. At Lord, pinapahalagahan po namin ang iyong salita. Ano man, Panginoon, yung pwedeng mag-distract sa amin, maybe our cellphone, maybe yung mga iniisip namin sa labas, kung saan kami pupunta mamaya. Lord, tanggalin niyo po ito sa aming isipan. Gusto po namin, Panginoon, na mag-focus kami sa inyo dahil sa, Panginoon, sa pitong araw, Panginoon, ito lang yung time po namin para maibigay namin ng full attention po namin sa inyong presensya. At ngayon po, Panginoon, as we study your word, I pray, Panginoon, na ang salita mo ay magpalakas po sa amin. Marahil yung iba dito, Panginoon, pumunta na masaya, pumunta, Panginoon, na may sugat ang puso, may pinagdadaanan.
umbarahil yung iba, Panginoon, on fire sa pagsiserve sa iyo. Lord, wherever we are right now, we do believe, Panginoon, na hindi ka pa tapos sa aming buhay. At dalangin ko po na ang iyong salita, Panginoon, ang mamutawi sa aking mga bibig. Panginoon, as I do my assignment, as your messenger today, anoint my mouth, Lord, at ikaw po, Panginoon, ang mangusap. Holy Spirit, be with us, be the teacher of this day, and we're so excited to hear your word, Panginoon. Hayaan mong purihin ka namin, pasalamatan ka namin, at makinig kami sa iyong salita. At gusto namin, Panginoon, marinig ang iyong salita, at maging baon namin to sa aming buhay. Marami pong salamat sa gabing ito. We're so excited to serve you. We're so excited to bring you honor, bring you praise. Ikaw lamang po ang maitaas. All the glory and honor belongs to you. In Jesus' name, we pray! In Jesus' name we pray! Palakpakan po natin si Lord. Sige po, para kay Lord po yan. Hindi para sa akin, kundi para kay Lord po yan. Amen? Wow. But before anything else, gusto ko po rin sabihin po, ma-remind po, sino po dito yung mga nag-ignite? Pakitaas nga po ng kamay yung mga nag-ignite. Wow! Hallelujah! Grabe po ang ginawa ng Lord yung Friday and Saturday. At talaga po ang daming ginawa ng Panginoon sa buhay po ng bawat isa. At alam niyo po, ngayong araw po na ito, ito po ay excited din po ako mag-preach sa iyo ng salita ng Panginoon. Hindi lang mag-preach, to teach the Word of God. Ano po? At ang pag-uusapan po natin ngayon ay kailangan po natin to as we go forward sa ating relasyon sa Panginoon. Maybe nag-ignite ka, or maybe you are that person na kababalik mo lang sa Panginoon. This message, I do believe that this message is for you. At hayaan po natin na ang salita ng Panginoon po ang ating marinig ngayong araw po na ito. Excited? At ngayon po, ang ating pag-uusapan, nakarinig na po ba kayo sa kaibigan nyo na ganito, ibang level ka na? Ano bang ganun? Yung nakita ka ng kaibigan mo na sobrang tagal kayong hindi nagkita, anong sabi yung, grabe! Ibang level ka na. Narinig niyo na po ba yun? Like parang nagsiguro, siguro parang hindi ko alam kung anong meron sa'yo. Alam niyo po, naririnig po natin itong bagay po na ito pag merong kakaiba na nangyari sa buhay natin. O maybe, di ba, dati para kang napakasimangot mo, eh nag-ignite, nag-on fire. Dati, negatron ka. Yung nag-ignite ka, pambihira, punong-puno ng positibo ang iyong bibig. At nagulat ang ibang tao at ang sabi nila, kapatid, ibang level ka na. Amen po ba doon? Alam niyo po, gusto natin mag-next level sa buhay natin. Kung gusto po natin, kung kayo sa atin po, gusto natin mag-next level, at ganun din naman syempre ang ating Panginoon. Gusto ng Panginoon, i-next level niya yung buhay mo. Amen po ba doon? At ngayon pong araw po na ito, para mas makaintindihan po natin, alam niyo po, ang cellphone ko po ngayon ay tinatawag na iPhone 6S. Yan. Kala mo, ano po eh, no? Latest na latest, ang yabang eh. Sino mo mga iPhone user po ba yan? Mga Android po, yak. Alam mong bagong-bago yung iPhone eh. Pero alam niyo po sa akin, minsan naiingit po ako kasi alam niyo po ngayon, napag-iwanan na po ang iPhone ko. Pambira, iPhone. At ang latest po ngayon ay iPhone, ano daw po? 15 Pro Max. Alam niyo, minsan naiingit ako, Lord, gusto ko naman ng upgrade. Pero minsan kinomport na rin ako nila, okay lang yan kapag anak. Okay lang yung iPhone mo, 6S, fully paid naman. Yes! Okay lang mag-success ka, fully paid yan sa kanila. Ulugan. I don't know. Pero gusto natin mag-level up. Alam niyo po, ang iPhone na ito, grabe, ang dami po niyang features na pwedeng gawin. Alam niyo po, pag ganun din sa buhay natin, pag gusto natin mag-level up, may mga features tayo na pwedeng makuha. Ano po, sa buhay natin na pwede pong mangyari, pwede man natin magawa, pag tayo ay nagle-level up. Ngayon po, no, pambihira, pag nag-picture ka sa iPhone, para kang artista eh. Amen ba? Pambira, ano po, pero pag mag-picture ka dati dun sa iPhone na pinakaluma, pambira, para kang pinaglipasan ng taon eh. Amen? Pero alam niyo po, yung pag nag-level up tayo, merong mga gandang feature po yan. O baka hindi ka dyan makagets, dito naman tayo. Ayan. Sino po dyan mga nag-heels yan? Mga nag-heels, ano po, minsan ito sa mga tao itong kinapos eh. May mga kinapos po ba yan? Pakitignan ngayon katabi mo, kinapos ba yan? Siyempre gusto natin mag-level up dahil hindi makaabot. Pambira, mga babae, talagang isang dangkal eh. Pag naglakad, talagang... Bakit kasi gusto ng level up? Sino bang ayaw mag-level up? Amen po ba doon? Kaya sa mga babae, siguro yan, nagle-level up ka, at hindi ka pa rin maka-guess, maybe, siguro eto po, di ba? Sino po dito mga masunurin, mga naglalaba? Meron ba naglalaba? Ay wala, rich kid, wow! Sino po dito mga naglalaba? Ayan. Ganyan po ba yung ano nyo? Washing machine. Di ba? Pag washing machine na ganyan, syempre pag salpak mo dyan, kailangan mo pang kuwanin, i-dry.
Pero siyempre, pag in-upgrade mo ang washing machine, yan. Ang bira, isasalpak mo na lang. Pagbalik mo, ang bango na, no? Pero mag-iingat po kayo kakabili ng washing machine. Minsan may panglalaki at pagbabae. Kadalasan nabibili panglalaki. Mga mister, di ba? Ang bira, mga asawa na yung naglalaba. Minsan bilihin nyo kulay pink. Gusto ng upgrade. And lahat tayo gusto ng upgrade. Amen po ba doon? Gusto natin mag-next level. Alam niyo po, marahil sa siguro sa cellphone, siguro sa mga bagay sa buhay natin, gusto nating mag-level up. Alam niyo po, sana hindi lang po natin iniisip ang level, ang mag-next level tayo sa mga material na bagay. Importante sa atin, dapat i-next level din natin yung relasyon natin sa Diyos. Salamat po sa 21, sumunod 22 kasama yung isa doon. Amen po ba doon? Kailangan hindi lang yung item, pambira, mas madalas ka pang magpalit ng cellphone hulugan kaysa i-upgrade mo yung relationship mo kay Lord. Amen? Hindi pa nga bayad yung dati, kuha ka ulit. Parang galit na galit sa hulugan. Amen? I mean, pero sana po, sa ating relasyon sa Panginoon, mas bigyan natin to ng diin, bigyan natin to ng kahalagahan. Kasi ang material na bagay mawawala, ang kayamanan mawawala, pero ang relasyon natin sa Panginoon ay panghabang buhay. Kaya po sa atin, ngayong araw po na ito, dapat kapatid, hindi lang yung material na bagay, sabihin mo sa katabi mo, yung relasyon mo sa Panginoon, i-next level mo yan, yan. Parang ang hina naman. Kalabitin mo nga, yung relasyon mo sa Panginoon, kapatid, in-next level mo yan. Amen po ba doon? Alam niyo po, why we must understand this? Kasi we should have a strong desire to strengthen our relationship with God and grow closer to Him in our spiritual journey. Dapat po as a sons and daughters of God, mga Kristiyanong tumanggap sa Panginoon, na nakilala mo ang Diyos sa buhay mo, importante din po tayo na magkaroon tayo ng strong desire na mag-next level yung relasyon natin sa Panginoon. Na gusto natin mas kilalanin natin ang Diyos, mas lumalim tayo sa relasyon natin, mag-closer yung relationship nyo ng Panginoon, mas mapalapit ka sa Panginoon, mas maging committed ka sa Diyos. Amen? Di ba po ang relationship, it needs commitment, di ba po? Kasi pag walang commitment yan, kapatid, hindi yan relationship. And importante sa atin, alam niyo po, sa segue lang po ako, sino po dito mga nag-Valentines? Meron bang mga kadate? Pakitaas kayong kamay. Titignan ko lang kung may disciple ako. Nag-Valentine, nag-February po tayo. Sasagway lang po ako ng unti. Meron pong pag-aaral. Paano daw po ng isang, here are the few factors that studies that have shown can deepen our romantic relationship. Romantic relationship, maybe sa tao to, your girlfriend, or maybe your wife and your husband. Sabi nila, una sa lahat, ang pinaka-effective way para mag-strong yung relationship nyo is una sa lahat, walang iba yung communication. Di ba po? Di ba po pag nag, di ba po may ang mga mag-asawa may quality time? Ay wala. Amen po ba doon? Nag-uusap para mas maintindihan, mas makilala yung bawat isa. At the more na naiintindihan natin ng bawat isa, mas doon nagkakaroon ng healthy relationship. At alam niyo po, ang pinaka-factor talaga ay nag-uusap. Pangalawa, yung shared experience, di ba po? Sa mag-asawa o sa relationship, pag kayo ay dumanas ng pagsubok ng buhay, di ba po? Pag sabay niyong pinagdadaanan ng pagsubok at dahan-dahan niyo itong nalalagpasan, mas tumitibay ang relasyon. Tama po ba doon? Ay parang hindi, ano po? Mas nagtitibay kasi nga may shared experiences. Pangatlo, mayroong trust and commitment. When you trust your wife and your husband, maybe your relationship, your future wife, future husband, I don't know, pero magdidipin yung relationship natin when we trust them and also we commit our life to them. Mas nagtitibay. At alam niyo po, dito po ako medyo nabigyan ng diin. Yung relationship po pala, para mas magkaroon ng matibay po na relasyon tayo sa tao o sa relationship natin, magkaroon tayo ng growth mindset. Ibig sabihin, you want to grow your relationship together. Na bilang couples, magkasama kayong magpapatibay o nag-grow sa inyong relationship. At alam niyo po, alam ko po ito ay hindi lamang po sa relasyon natin sa tao. Alam niyo po, ganun din sa Panginoon. Kung gusto mong maging deepen yung relationship mo sa Panginoon, dapat nakikipag-communicate ka sa Kanya. Sino po dito nagpe-pray ka?
Dapat nag-uusap tayo. Pinagkinakausap natin ng Panginoon. Kasi the more we go closer sa Panginoon when we pray to Him, every step, every decision, everything that we are going through sa buhay po natin, dinudulog natin sa Panginoon, mas napapagtibay ang relasyon natin sa Diyos. Amen po ba doon? Lahat, anumang desisyon ng buhay natin, we must have a communication. We must share the experience. Isama mo palagi ang Diyos sa biyahe ng buhay mo. Amen po ba doon? Pag sinasama mo ang Diyos dyan, pambihira, mas nakikita mo na ang Diyos yung humawak sa'yo, yung nagligtas sa'yo, and you will trust Him. And importante rin po na mag-grow tayo sa ating relasyon sa Panginoon. So, ngayon po, para mas maintindihan pa natin, if we want to go deeper sa relationship natin, ma-next level natin yung relasyon natin sa Panginoon, basahin po natin ang salita ng Panginoon in Colossians chapter 2, verse 6 to 7. If you have your Bible, open up your Bible. Ang sabi niya, ito pong Colossians po na ito, ito po ay letter po ni Paul sa mga taga-Coliseo. At yung time po na yun kasi, nagkakaroon po ng division sa church dahil nga po, nawawala na, may turo na iba, may mga maling katuruan po nung time po na yun. At yung time po na yun, dito po, in-address ni Paul, no po, ang mga taga-Coliseo na ang Panginoon, Jesus Christ is the Supreme God, He is the Creator of Universe, He is the Savior, Siya po ang nag-reconcile sa atin sa Panginoon, at pinatunayan po dito, pinagtibay pa po nito ni Paul na ang Panginoon po ay Diyos, ni si Jesus Christ. At alam niyo po sa ating buhay, importante po na ganun din sa ating buhay, the more we know Christ in our life, anumang pagsubok ng buhay natin, hindi tayo masisway. Bakit? Kasi kilala natin ang Diyos na pinupuri natin. Amen po ba doon? Kaya nga po may simbahan para turuan tayo kung sino ang Diyos na sinasamba po natin. So, hayaan po natin, basahin po natin lahat in 1, 2, 3. And now, just as you accepted Christ Jesus as your... Sino po dito mga tumanggap sa ating Panginoon? Magsabi ng malakas na amen? Amen. So, tinanggap po ang Panginoon sa buhay mo. Sabi niya, yes, tinanggap mo siya. At may kasunod na sinabi, in-advise ni Paul sa mga tao po nung time po na yun. Sabi niya, just as you accepted Jesus Christ as your Lord and Savior, you... Sulungan niyo po ako, you must continue to follow Him. Kailangan pala, sundin po natin siya. We must continue to follow Him no matter what. Ibig sabihin, ang tayo po, ang desire natin is to go deeper sa relationship natin kay Lord. At ang sabi niya, let your roots grow down into yung mapagtibay, yung ugat po natin, mas lumalim ang pundasyon natin sa presensya ng Panginoon. And let your lives be built on He is our solid rock. Amen po ba doon? Sino pong naniniwala dito na ang matibay na sandigan natin walang iba kundi ang Panginoon? Ano man ang mangyaring pagsubok, alam natin pag tayo nagtitiwala sa Diyos, may bagyo mang darating, hindi tayo matitipon, hindi tayo mawawasak. Bakit po? Kasi nakatayo tayo sa solid rock, which is Jesus Christ. And sabi niya, then your faith will grow strong in the truth that you were taught and you will overflow with... Alam mo po, ang isang taong kilala ang kanyang Panginoon o kilala ang Panginoon sa buhay niya, sila yung mga taong laging nagpapasalamat. Ang hina. Amen? Yung laging nakangiti. Tignan mo ngayon katabi mo kung nakangiti yan. Parang hindi. Ang daming wrinkles na yan eh. Kapatid, Sunday ngayon, ngumiti ka naman. Amen po ba doon? Dapat every time we come to the presence of God, ang tunay na Kristiyano laging masaya. Nakakita na po ba kayo ng Kristiyanong punong-puno ng presence ni Lord? Yung kahit may problema, pambira, nakangiti. At pag binati ka, bless na bless. Amen? Yung ang lakas ng power, ka, good morning! God bless you! Pambira, talagang pagod na pagod ka sa buhay mo. Ganun. Yung mga ushers natin, sino po nabibless dito sa mga ushers natin? Yung pagpasok mo palang, hindi mo trip mag-worship, pero sinalubong ka ng magandang ngiti. Good morning, brother! Amen? Alam mo, napakamaganda sa ating simbahan. Dito po nananahan ng presensya ng Diyos at lahat po ng tao dito laging masaya. Walang nag... Ay! Amen? So, laging may pasasalamat. So, ngayong araw po na ito, makita po natin na pag tinanggap mo ang Diyos, mapagtibay ang rest, you must continue to follow Him, you must grow deeper to Him, kasi yun po ang gusto ng Diyos. If you want yourself, no po, yung relationship natin sa Panginoon mag-go sa next level, we must understand this thing. So, ngayon, paano po ba? So, why should I do to take my relationship? What should I do
to take my relationship with God to the next level. Ano ba yung kailangan kong gagawin para mas lumalim yung relasyon ko sa Panginoon? Tandaan po natin yung salitang im. Sabihin mo sa katabi mo, im. Sige nga, pagkikigising, im. So, tandaan po natin yung im. At una po sa lahat, so, tandaan po natin itong bagay po na ito. Paano ko matitake yung relationship ko sa Panginoon to the next level? Una po sa lahat, walang iba. A po, it means you must abide in Christ. Sabihin mo sa katabi mo, abide. Anong ibig sabihin po ng abide? Abide po, ibig sabihin, anuman ang sitwasyon ng buhay natin, tayo po ay nananatili sa presensya ng ating Panginoon. Ibig sabihin po, pag abide in Christ, ibig sabihin, anumang season ng buhay natin, tayo po ay mananatili sa presensya ng Panginoon. I mean, we trust Him, we commit our life to Him, even though there's a lot of circumstances, storm in life, we will continue to follow Him no matter what. And first thing we must understand, we must abide in Christ. Kaya nga po ang sabi niya kanina sa verse 6, so, and now you, as you just as you accepted Christ as your Lord, you must continue to follow Him. Sabihin mo sa katabi mo, continue to follow Him. Ibig sabihin po, we must understand that every day of our life, every decision that we about to make, every area of our life, we must abide in Christ. Ibig sabihin, kahit hindi okay ang sitwasyon, hindi pumapa sa iyo, hindi sumasang-ayon ang sitwasyon sa iyo, tayo ay tutuloy sa Diyos. Amen? Ibig sabihin, abide. Ibig sabihin, anumang sitwasyon, magpapatuloy ka sa relasyon mo sa Panginoon. So, para mas maintindihan po natin, bakit kailangan natin mag-abide? Kasi sabi ng salita ng Diyos po sa kanyang salita po sa John 15 verse 5. Ayan po, ang sabi niya po dyan, I am the, this is Jesus speaking, I am the, and you are the, branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me, you can do nothing. Who among you believe that without God in your life, you are nothing? Amen po ba doon? Without Jesus in our life, we are nothing. Kahit gaano ka kagaling sa pagbibusiness mo, kahit gaano ka kagaling maging tatay, kahit gaano ka katalino, abutin ang mga pangarap mo, without Jesus in your life, you are nothing. Kasi po tayo po, ang importanteng makita natin, we must abide. And before we must abide in Christ. Kasi po, ang ibig sabihin po ng vine, ganito po kasi yan, ang vine po, ito po ang vine, which is Jesus Christ. This is the branches with us, and this is the fruit. Alam niyo po, para mapangyari po yung prutas sa buhay natin, we must abide in Christ. Sino po dito gusto mong magbunga yung buhay mo? Yung ibig sabihin, anuman ang mangyari, gusto mo may bunga. Yung hindi ka lang palaging nagtatrabaho, walang nangyayari. Alam niyo po, pag ikaw ay nanatili sa Panginoon, pag ikaw po ay kumikilos sa buhay natin, laging may bunga. Pero nakakalungkot lang, gusto natin yung bunga, pero minsan tayong umaalis sa presence ng Lord. Minsan pag okay ang sitwasyon, or maybe wala kang problema, you will run again, you are busy about your life. Pero pag tayo ay nagkakaroon na ng sitwasyon na hindi maganda, babalik tayo ulit. Pero ang gusto po ng Panginoon, we must abide in Him every day, every hours, every minute of our life. So we must, sabihin mo sa katabi mo, you must abide. Abide in Christ. Alam po, branches is nothing without the vine. We are useless without God. Amen po ba doon? Naranasan mo ng trabaho, pero parang paulit-ulit yung buhay mo. Kain, di ba po? Trabaho, gigising ng umaga. Di ba nga po? Paulit-ulit yung nangyayari sa buhay. Wala man lang bunga. Nagpapagal ka. Walang savings. Why? Kasi ganun po eh. Pag wala ang Diyos sa buhay natin, pambihira, pagod po tayo. Nakakapagod. Sa ministeryo, ano man ang ginagawa natin sa buhay natin, pag nineglect natin ang Diyos sa buhay natin, ano man ang mangyari, pagod tayo. Pero pag andoon tayo sa presence ng Lord, pambihira, nagbubunga lahat ng ginagawa po natin. Kaya napag-usapan na po natin ang halaman. Sabi mo nga sa katabi mo, ha? Halaman. Sabi mo sa kanya. Sabi nga sa katabi mo, halaman. So ngayon po, napag-usapan na rin natin ang halaman. Alam mo po, minsan yung iba, hindi po tayo makapag-abide sa Panginoon. Kasi naranasan nyo ba in the moment of your life na you are staying naman, you are planted in the house of the Lord, pero parang walang nangyayari? Ay, wala po. Meron po ba?
Yung tipong you've always come to the church, you will always come to the sitos, pero parang walang nangyari. Alam niyo kapatid, minsan kailangan natin makita yung pictures po na ito. Alam niyo po, kahit minsan walang nangyayari, tandaan po natin may kumikilos ang Diyos sa buhay natin. Kasi po ang Diyos, bago gumanda ang sitwasyon ng buhay mo sa panlabas, dapat maayos muna yung sitwasyon sa loob. Bago gumanda ang sitwasyon sa panglabas, kailangan maging maayos muna yung pangloob. Kasi pag naayos yung inside personality po natin, doon naayos ang lahat. Kaya pala siguro, lagi kayong magulong magpamilya kasi nga may mali pang attitude sa buhay mo. Kaya ang pagkilos ng Panginoon, hindi gusto kasi agad natin maging blossom. Makita ng tao yung bunga natin. Pero kapatid, we must understand na kahit walang, minsan mukhang walang nangyari, may ginagawa si Lord. Amen po ba doon? Mukhang walang ginagawa. Kasi sabi ng Bible, we walk by faith and not by... We walk by faith, not by feelings. Kahit minsan mo nag-worship ka, di mo feel, okay lang yun kapatid, kasi hindi naman tayo nananahan sa feelings natin. Nananahan tayo sa pananampalataya na alam natin na pag tayo ay inuna natin ng Diyos, lahat ng bagay ay magiging okay. Part na lang, kasunod na lang. So importante makita natin, minsan gusto natin agad itong bagay po na ito. Pero tandaan mo kapatid, may inaayos si Lord deep inside of your life. So sabihin mo sa katabi mo, you must stay planted, kapatid. Stay planted, huwag kang susuko, huwag kang aalis, kasi may pinapangyari. Alam niyo po, minsan pag tayo po ay nabubunot sa ating mga, sa planted, sa area po natin na nakatanim tayo, tuloy-putol po tayo, alis agad, kapatid, walang nangyayari. Baka mamatay pa po tayo. We must always put ourselves in the right place. So ngayon, bigyan ko po kayo ng mga bagay po na kailangan natin. Siguro, kung tayo po ay nasa middle ng area ng buhay natin, nakatanim tayo, it seems like walang nangyayari, tandaan po natin itong mga bagay po na ito. Una po sa lahat, if we are in the area of our life, it seems like nothing is happening, you must always show yourself at a right ground. Baka naman po walang nangyayari sa buhay po natin kasi hindi tayo nakatanim sa matabang lupa. Or maybe, siguro yung mga kaibigan mo, paulit-ulit na lang, yung mga sinasamahan mo, puro katsismisan na lang palagi. It's about time naman na pumunta ka dun sa matabang lupa. At ang matabang lupa, ito yung mga taong mga tutulong sa'yo sa pananampalataya. It's about time na tayo po ay makita po natin yung right ground po natin. Baka siguro, wala pong nangyayari kasi hindi tayo nakatanim sa tamang lupa, sa matabang lupa. Baka yung mga sinasamahan natin, puro negatibo. Di ba po? Kaya ganun na lang po tayo. It's about time po na itanim natin ang ating buhay sa tamang lalagyanan. At alam mo, ang pinakamatabang lupa, walang iba kundi ang presensya ng ating Panginoon. Amen po ba doon? Baka yung trabaho mo, di ba, toxic na lang ang trabaho mo. I don't know your life, pero you have to pray for it. O maybe hindi na healthy yung mga habits mo. It's about time na pumunta ka naman sa healthy habits, yung tutulong sa buhay po natin, sa spiritual po natin. If we are in the area of our life na it seems like walang nangyari, una po, pangalawa din po is we must be attention lover. Kahit anong mangyari po sa buhay natin, may sitwasyon talagang hindi maganda. Amen po ba doon? Kristiyano ka o hindi, dadaan tayo sa pagsubok ng buhay. Tama po ba yun? Amen, kahit anong mangyari, merong tension eh. Pero importanteng malaman po natin na we must be attention lover kasi kahit anong mangyari, doon tayo pinagtitibay ng ating Diyos. Alam po ang maganda sa atin, lahat ng nangyayari sa buhay natin may dahilan. Pag tayo ay nasa presensya, tayo po ay nananampalataya sa Panginoon, lahat ng bagay na nangyayari sa atin ay may magandang kahihinatnan. Mukha man lang parang walang nangyayari, mukha mang mapangit ang mangyayari, tandaan po natin meron po itong end na mas maganda. At pangalawa po, siyempre, we must apply everything. Lahat ng natutunan natin sa simbahan. Sino po dito na marami kang natutunan pag ikaw ay pumupunta sa simbahan? Sa C2S natin. And siyempre po, alam niyo po, importante rin natin na hindi lang natin naririnig palagi ang salita ng Diyos. We must obey whatever natutunan po natin. Siyempre, sabi po kanya sa kalang salita sa Matthew 7:24, anyone who listen to my... Tulungan niyo po ako. Anyone who listen to my teaching and follows it is wise. Sabi mo sa katabi mo, hello wise. Alright? And sabi niya, like a person who builds a house on a solid rock. So, importante rin po sa atin, lahat ng natutunan po natin ay ina-apply natin sa ating buhay para may mangyari. Para po hindi lamang po natin to narinig. Alam niyo po, obedience matter po when we
when we come to Christ, when we obey Christ, no po, we must understand na dapat po sumusunod tayo sa kanyang mga plano sa buhay natin. Pang-apat po, we must yield to God's power. Tandaan po natin na ang paglago sa buhay natin ay laging nasa Panginoon. Ang kapangyarihan po ng Panginoon, yun po yung kayang magpalago sa buhay po natin. Uulitin ko nga po, without God's favor, God's power in our life, we cannot do anything. Amen po ba dun? Kahit may business ka pa, kahit ano pang pinagnagawa mo sa pangarap mo, sarili mong lakas kapatid, without God, with God's power, pambira, wala pong nangyayari. Pero pag tayo nagtitiwala sa kapangyarihan ng Panginoon, naniniwala tayo na hindi tayo paubayaan ng ating Diyos. Amen po ba dun? Sige, palakpakan nga po natin ang ating Panginoon dyan. So even in the area of our life, we must stay. Sabihin mo sa katabi mo, stay. Stay. Paki medyo may lambing, sabihin mo sa kanya, stay. Stay saan? Stay planted. We must always stay planted. Una sa lahat, syempre, saan ba tayo mag-i-stay? Stay planted saan? Una sa lahat, walang iba kundi sa presence ng Panginoon. Amen po ba dun? Ang sarap po pag ikaw ay nakatanim sa presence ni Lord. Tama po ba? I mean, pag ikaw ay nasa presence ng Panginoon, doon po tayo napapalakas eh. Amen? Doon po tayo nababago. Doon po tayo naaayos. Sa presence ng Lord, yung nagbibigay buhay sa ating buhay. Ang ina, amen? Nakakita na po ba kayo ng tao na mukhang buhay pero mukhang patay? Meron ba ganun? Mukha namang buhay, pero parang patay. Nakakita na po ba kayo ng tao, makita mo palang pambihira, pagod ka agad? Meron ba ganun? Yung nakita mo palang pambihira, wala pang sinasabi, mukha nang pagod eh. Pero nakakita na ka ba ng taong punong-puno ng presence ni Lord? Pambihira, ano? Yung malayo ka palang, kapatid! God bless you! At pambihira na ka, bibless ka. Yung kahit alam mo, yung may pinagdadaanan yung tao na yun, pero may meron pa rin lakas ng loob para magpasalamat. Yun yung taong may presence ni Lord. Tama po ba doon? Kaya tignan mo yung katabi mo, mukha bang buhay o patay? Patay na patay. No! Amen po ba doon? Sino po dito gusto mo manatili sa presence ni Lord? At tandaan po natin, when we always in the presence of God, pambira, pabata tayo ng pabata. Amen? Nakakita na po ba kayo ng taong punong-puno ng problema? Ang hirap no, mukhang bata, pero mukhang matanda na. Pero pag nasa presence ka ni Lord, tignan mo yung katabi mo. Ang blooming, di ba? Sabihin mo sa katabi mo, stay planted! Pangalawa, hindi lang sa planted, syempre sa fellowship. Sino po dito ulit yung may mga C2S na? Pakitaas yung kamay. Yan. Sinong nabibless sa mga C2S leader natin? Amen. Sabihin mo, I love you leader. Ang sarap po na merong nag-guide po sa atin. Stay planted dun sa C2S. Kasi sa C2S, dito yung inner circle mo, natutulungan ka sa pananampalataya mo. Amen po ba dun? Sino po dito yung nag-C2S ka napalakas ka? Nag-guide ka ng tama. Yung may tumatapik sa'yo na, bro, tuloy tayo kay Lord. Sino pong naranasan dito na pambihira, yung hindi okay yung sitwasyon mo, pero merong isang kapatiran na nagsabi sa'yo, kaya natin to, kasama natin si Lord. Amen? Ang sarap magpatuloy sa buhay pag may ganun. Kaya sabihin mo, huwag ka mawawala sa C2S. Sabihin mo sa katabi mo, huwag ka mawawala. Amen? Huwag tayo mawawala sa fellowship natin. Pangatlo, syempre, hindi lang sa presence of God, hindi lang po sa fellowship, stay planted saan? Sa ministry. Kapatid, ito ang gusto ko pong sabihin. Namimiss mo ang pinaka-best moment ng buhay mo kung hindi ka magmi-ministry. I tell you. Kasi pag nagmi-ministry ka, alam mo yun, lahat ng bagay na ginagawa mo ay hindi sayang. May kabuluhan. Yung bawat pagpapagal mo, yung bawat pawis na tumatagaktak sa katawan mo ay hindi sayang. Bakit nagagamit para sa kapurihan ng Diyos? Amen! Kaya sabihin mo sa katabi mo, mag-ministry ka na. Baka puro video okay nakakarinig ng boses mo. Hindi ka nga nakakaisang daan eh. Isang daan, tsamba pa, sabihin mo sa video okay, maduga. Wow! Pero tandaan po natin, when you serve God in your voice, or maybe in your dance, you know, pasikat ka ng pasikat dun sa sayawang bayan. Paggamit mo yan kay Lord. Amen.
Go back to your purpose. And maybe nawala ka sa pagmi-ministry. It is okay. Go back. We love you. We welcome you. Amen. Gusto namin makasama po kayo. Let's go. Sarap mag-ministry. Kaya sabi mo sa katabi mo na, welcome back. Amen. Stay planted sa ministry. Kaya po tayo, maglingkod na po tayo sa Lord. Sino po ulit yung mga nag-ignite? Pakitaas yung kamay. Sabi mo sa katabi mo na may nag-ignite na yan, mag-ministry ka na. Mag-ministry ka na. Welcome na welcome po kayo. Alam mo po, ang pinakamasaya na buhay ko, walang iba kundi nag-ministry po ako. Bakit? Kasi alam mo yun, yung para saan ka, yung parang pag tinanong ka, para saan ka bumabangon? Para kay Lord. Amen! Buti po yung Nescafe, alam niya kung bakit siya bumabangon, ikaw. Amen! Kaya pag ikaw nag-ministry, para saan ka bumabangon? Para kay Lord. Salamat sa Lord. Amen po ba doon? Pang-apat, syempre, hindi lang sa ministry, sa presence of God, sa fellowship. Pang-apat po, walang iba kundi sa salita ng Diyos. Bakit po? Kasi ang salita ng Diyos ay matibay na sandigan. Kasi anuman po mangyari sa buhay po natin, ang salita ng Diyos manatiling nakatayo. At ang pangako ng Diyos, kailanman po ay hindi sumablay. Sabi sa Bible, lahat ng pangako po, ng pangako ng Diyos sa mga Israelites, lahat po ay napangyari. So anuman po pinangahawakan mo ngayon na pangako ng Diyos, papangyarihin ng Diyos yan sa buhay mo. Bakit po? Kasi, di ba, heaven and earth will pass away, but my word will still remain. Anumang swayin ng buhay natin, tandaan natin ang salita ng Panginoon, ay lagi po nandyan, at nakatayo at matibay na sindigan. Bakit po? Sabi sa Psalms 1, 2, 3, sabi niya dito, O joyful, hindi ko po nauna nabigay yung 1, verse 1, sabi niya, O joyful to the one who obey the law of God, sabi niya sa verse 2, But they delight in the law of the Lord, meditating it on it day and night. They are like trees planted along the river bank, bearing fruit in each. And sabi niya po dito, Their leaves never wither, and they prosper in all they do. Sabi nila, ang mga tao pong nakatayo at nananatiling sumusunod sa salita ng Diyos ay para po silang punong nakatanyag po sa tabi ng ilog. At yung hindi kahit anong season po, they bear much fruit. Sino po dito gusto mong magbunga lahat ng ginagawa mo sa buhay mo? Sabihin mo sa katabi mo, stay planted sa word ni Lord. Sabi niya, bearing in its use, their leaves never wither, and they prosper in all they do. Kaya po tayo, dapat mahal natin ang salita ng Panginoon. Amen po ba doon? Kaya po, syempre, sinupulit dito yung gusto mong i-next level mo yung relasyon mo sa Diyos. Kaya ngayon naman, syempre, meron po tayong challenge. If you want to go to the next level ng life natin, kaya po, pambira, kaya po meron po pala tayong tinatawag na CLDP. Pambira, tumama pa, no? CLDP. Bakit po? Ang CLDP, dito po yung tuturuan po tayo na mas intindihin natin. Aalalayan po tayo. Programa po ito ng simbahan para saan? Para po mag-grow tayo spiritual, sa ating spiritual life. Ang first po na yung CLDP 1 po na yan ay Biblical Foundation. At ang Biblical Foundation, dyan po natin maiintindihan bakit kailangan natin mag-worship, mag-word ng Lord, bakit ano po ba ang salvation, stages of salvation, condition of salvation. Dyan po natin malalaman po lahat. Pangalawa, di ba kung na CLDP ito ka, di ba po, character development. Inaayos ng Diyos yung mga karakter natin, maiintindihan natin yung mga maling turo natin, tinatanggal ni Lord yung mga pangit na ugali natin. Sino po dito marami ka pang pangit na ugali? Amen? So pangatlo, level 3 po, yung leadership naman, tuturuan kang i-lead. Hindi lang yung buhay mo, pati yung ministry, tuturuan kang magkaroon ng leadership sa buhay natin. So ito po, ang CLDP, no po, iniyahan-nyayahan ko po kayo as a discipleship head po, I invite you guys to enroll in this program. Hayaan po natin, simulan natin step by step. If you want, di ba? If yalo po sa mga nag-ignite, sino po ulit yung mga nag-ignite? Pakitaas yung kamay. I-next level mo na yan. Sabihin mo sa katabi mo, i-next level mo na yan. Sabihin mo sa kanya, mag-CLDP ka na. Ang CLDP po na yan, wag po kayo mag-alala. Bakit po? Ang CLDP 1 po natin at CLDP 2, Sunday din po ang klase. 1.5 hour lamang po yan. Para saan po? Simulan natin sa bawat hakbang. Hatayahan po natin ipaglalim ng Panginoon ang relasyon natin sa kanya. Amen po ba doon?
Sino po dito ulit gusto mo nang lumalim pa ang relasyon mo sa Panginoon? Sabi mo, mag-enroll ka na, kapatid. Amen. Yan po, nasa ushering table po ang enrollment form natin bago ka umuwi mamaya, kapatid. Pambira, mag-enroll ka na. Join us. We want to, you know, na makasama po namin kayo ngayon. Yung pangalawa po, kaya po mamaya, bago tayo umuwi, mag-CLDP po tayo. Palakpakan nga na po natin ang ating Panginoon. Wow. Thank God. Wow, wow, wow. Wow, wow. E ngayon naman po, ano po yung unang A po natin doon sa salitang im? Ano po yung una? Ano po yung una? Abide in Christ. Pangalawa naman po, para mag-next level yung relationship natin sa Panginoon, una, abide in Christ. Pangalawa naman po is increase your knowledge about God's love. Alam niyo po yung una, original point ko po talaga dyan kaninang umaga habang ginagawa ko po yung preaching is increase your love to God. Pero kung ano, pinunta po ako ng Panginoon dito sa kanyang salita po sa 1 John 4:10. Sabi niya po dito, this is love, not that we love. Tulungan niyo po ako. Ito ang pagmamahal, hindi yung mahal mo ang Diyos, kundi ang sabi niya, that no, not that we love God, but that He loved us and sent His Son as atoning sacrifice to our sins. Alam niyo po, kung tayo po pag-uusapan po natin, alam niyo po, yung unang nagmahal sa atin, walang iba kundi ang Panginoon. At maiintindihan lamang po natin, mamahalin lamang po natin ang Panginoon pag naintindihan natin kung gaano siya nagmahal sa atin. Sino po dito ulit yung mga nag-ignite? Amen po ba doon? Yung nag-ignite po, naintindihan natin kung ano po yung ginawa kay Jesus Christ, di ba po? Minak po siya, di ba po? Dinuraan, pambira, binugbog, no po, nilatigo, pinako sa cross, para saan? Sa, para sa ating mga kasalanan. Hindi naman natin deserve ang mamatay ang isang Diyos para sa ating lahat. Amen po ba doon? Bakit? Kasi po Diyos siya eh. Sino siya para mamatay? Sino tayo para mamatay ang isang Diyos sa atin? Pero salamat sa pagmamahal ng Panginoon. Amen po ba doon? Sino po nagpapasalamat dito na kahit sablay ka, minahal ka ni Lord? So importante makita natin na maintindihan natin. Bakit? Kasi sabi ng Biblia that there is power when you understand the love of God. Sabi niya, and may you have the power to understand as all God's people. Tayo po ba ay mga anak ng Panginoon? Paki-double check ngayong katabi mo, mukha ba yung anak ni Lord? Okay, nag-amen. Paki-double check po ulit, kamukha ba ni Lord? Amen. So we are a God's people. Ang sabi niya, you must understand, you have the power to understand as all God's people that should how wide, how long, how high, and how deep is the love of God for us. Sino po dito na hindi mo makakomprehend yung pagmamahal ng Diyos sa buhay mo? Yung hindi mo maunawaan, yung kahit ilang beses ka nagpasaway, mahal ka ni Lord. Para hayaan niyo po, sige po, para mas maintindihan po natin, paano po natin ma-picture to? Alam niyo po, hindi ko man po mailatag sa inyo kung gaano kasi hindi ko maintindihan din. Pero hayaan niyo po na sa mga unting puntos po na ito, maintindihan natin yung pagmamahal ng Diyos. Una sa lahat, ang pagmamahal ng Diyos, profound. Profound ibig sabihin mind-blowing. Ibig sabihin ang profound, ibig sabihin yung napaka, yung surpassing to human understanding na hindi mo maintindihan bakit mahal na mahal ka ng Diyos. Amen po ba doon? Misan nga po tayo po nahihirapan na tayong mahalin yung sarili natin kasi sablay tayo. Amen po ba? Pero napakabuti ng Diyos na kahit, for, di ba po, that God demonstrates His own love for us while we are still sinner. Yung makasalanan pa tayo, may namatay na Diyos. Doon pa lang, pambirang din na natin maunawaan. Profound. Mind-blowing. Di mo maintindihan. Pangalawa, eternal. Di ba po ang tao, pag nagmahal, merong katapusan? Misan nga po, mag-asawa na, hindi naman araw-araw, mahal mo yung asawa mo, tama po ba? Huwag mo ka mag-aimin, katabi mo asawa mo. Mag-straight ka lang, huwag ka titingin. Amen? Ang tao po, limitado ang pagmamahal. Pag ilang beses mo sinaktan yan, di ba po ang tao, pag una nga po, pag nagkamali, matatanggap mo pa eh. Tama po ba? Niloko ka? Pagbalik sa'yo, matatanggap mo ba? Tama po ba? Pero pag pumangalawa pa, pamira na yan. Oh. Ibang usapan yan. Amen! Pumangalawa, pumangatlo pa! Amen po ba doon? Ang tao, hindi ka natatanggapin. Pero tingnan mo po kung gaano kabuti ang Diyos. Sa milyong-milyong po na tayo nagkakamali, araw-araw, ang Diyos minahal pa rin tayo. Can you imagine? At ang pagmamahal niya, walang expiration, eternal, panghabang buhay.
Sino nagpapasalamat din na natanggap mo ang pagmamahal ng Diyos sa buhay mo? At sino po naniniwala na ito magkikita-kita-kits po tayo sa langit? Sabi mo sa katabi mo, kita-kits! Sa langit! Sino po excited na dito magkita-kita po tayo sa langit? Tatandaan po natin, not because of our good deeds, but because of the love of God. Salamat sa Panginoon. Bakit po? Kasi namatay siya para sa ating lahat. At ang pagmamahal niya pang habang buhay. Amen? Eternal. Pangatlo po ano? Redeeming. Sino po dito dumating ka sa punto ng buhay mo, napunta ka sa alanganin, pero niligtas ka pa rin ni Lord? Napunta ka sa alanganin. Kaya po minsan sa ating buhay, no, po minsan, ang sarap kantahin yung kanta ni Moira po, ano? Di ba po? Ikaw ang kumpas. Ikaw ang kulay sa langit na sa bawat bagyo. Ano yung kasunod? Lungan at sa... Pero ang pinakamatindi pong nag-struck sa akin doon, sa amin doon, kahit hindi ko alam. Wow. Alam niyo po sa ating araw-araw na buhay, kahit hindi mo alam, niligtas ka ni Lord. May mga punto sa buhay mo na dapat alanganin yung pamilya mo, madidisgrasya ka, pero salamat sa pagmamahal ng Diyos at niligtas ka pa rin niya. Amen po ba doon? Pwede po natin palasalamatan po ang Panginoon dyan na kahit hindi mo alam, niligtas ka ng Diyos. Na kahit hindi mo alam na may Diyos na naman namatay para sa'yo, niligtas ka pa na rin niya. Amen. So redeeming, faithful, tapat na tapat. Even though we are faithless, God is always faithful. Pangatlo, empowering. Sino po dito, I want to preach this. Maybe you, matagal ka nawala kay Lord, pero salamat sa Panginoon, kahit matagal kang nawala sa Panginoon, tatanggapin ka pa rin ang pagmamahal ni Lord. Tama po ba dun? Kaya po, baka po tayo po yan, importante malaman mo, mahal ka ng Diyos. Kaya ka nandito, hindi dahil sa'yo, dinala ka ng Diyos dito para sabihin niyang mahal na mahal ka niya. Tandaan mo, hindi ka susukuan ng Diyos. Suko ka na ba sa buhay mo, tandaan mo na hindi ka susukuan ng Lord. At salamat po, di ba yung nag-ignite po tayo, in-empower tayo ng Diyos. It's about time na use our life for God. Compassionate. Di ba po, naaawa ang Diyos. Pangatlo, transformative. Sino po dito yung naraman mo yung pagmamahal sa'yo ng Diyos, dahan-dahan kang binabago ng pagmamahal niya. Kasi the more you know, understand the love of God in our life, mas dun po tayo binabago ng Panginoon. Sino po dito dumating ka sa punto ng buhay mo na ilang beses kang tumakbo sa Panginoon at napagod ka, nakakatakbo? At pinili mo lang manatili kasi alam mong mas the best yung plano ng Diyos. Na hindi ka sinukuan ng Diyos. So transformative, patuloy na nagbabago. Bakit po? Bakit ganun po yan? Kasi po ang pagmamahal ng Diyos ay perfect. Amen po ba dun? Ang perfect po ang pagmamahal ng Panginoon. Kasi tayo, sasablay po tayo, pero ang pagmamahal ng Panginoon sa'yo ay perfecto. He is a perfect God. Kaya po sa atin, we must understand that these things, na ang Diyos po ay sobrang mapagmahal sa ating buhay. At salamat po, if we want to tumubo na ma-next level natin yung relasyon natin sa Panginoon, tandaan natin palagi na mahal na mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. Amen? Ano man na mangyari, sabi nga yung ignite, sasablay ka man, balik ka ulit. At tandaan natin, ang Diyos tatanggapin po tayo. It's about time po na use our life for God. Amen po ba doon? Sino po ang nagpapasalamat po dito sa pagmamahal ng Diyos sa buhay natin? Amen? And that's it. This thing, ano po yung A kanina, yung saim po natin? Una, abide in Christ. Pangalawa po is, increase your knowledge about God's love. And this is very important thing. Itong M po na ito, alam niyo po, this very struck my heart. Kasi yung M po na ito, ito po yung bagay na hindi lahat po ay ginagawa. Hindi po lahat ay ine-express natin ito sa Panginoon. I mean, yung kanina, if you want our relationship with God to the next level, abide in Christ, increase your knowledge about God, alam niyo po, itong pangatlo po na ito dapat yung isa puso at isa buhay natin. Na tayo po, if you want our relationship with God to go to the next level, itong M po dapat mapahalagahan po natin to. Kasi po, alam niyo po, normal na po sa atin na i-express ni Lord yung pagmamahal niya sa atin araw-araw. Tama po ba yun? Kasi yung pagising mo kanilang umaga pa lang po ay in-express na ni Lord yung pagmamahal niya. Tama po ba? Yung nag-provide si Lord sa'yo kanina, si Lord yung nag-express yung pagmamahal niya.
Yung kanina habang nag-worship ka na may nagsasabi sa yung mahal kita, nako-comfort ka, expression of God's love for us. Pero ngayon naman po, it's about time naman po na maintindihan natin na kaya din po pala natin i-express yung pagmamahal natin kay Lord. At minsan po, minsan tayo pupunta tayo sa church, palagi tayo nabubuhusan ng pagmamahal ng Panginoon. Pero kailan po yung pumunta ka sa simbahan na may baon-baon kang malaking pasasalamat kasi gusto mong i-please si Lord? Ngayon po, itong M po na ito, nawa maisabuhay po natin ito. Kasi hindi lahat po ng tao na na-Kristiyano, na nagsasabi, ay hindi po nagagawa itong bagay. Lastly, if we want our relationship to God na mag-next level po yan, tandaan po natin itong salita na ito. We must move God's heart. Na, alam mo yun, yung pupunta ka sa Diyos kasi gusto mong pasalamatan lang siya. Kadalasan po kasi pupunta lang tayo, totoo naman po yun ha, yun, may hinihingi ka, it is okay. Pero when was the last time, Lord, I want to go to the church, hindi para sa tao, hindi para sa leader kong nag-invite, hindi para kay pastor, pupunta ako sa church, Panginoon, kasi gusto kong ma-express yung pagmamahal ko sa iyo. Move God's heart. Alam niyo po, sa ating buhay, sana ma-practice po natin to. Araw-araw, minuminuto, pinaparamdam ng Diyos ang pagmamahal niya sa atin. Hindi po nagkulang magparamdam, ma-express ni Lord ang pagmamahal niya sa atin araw-araw. As we understand God's love, it's about time to express our love to Him. Naintindihan mo na, pero ngayon naman kapatid, tandaan mo po, yung pagpunta mo sa ating simbahan, ngayong araw po na ito, alam niyo po yung pagtaas ng kamay po natin ay kulang. Uulitin ko po. Ang pagtaas mo ng kamay mo ngayong linggo, kulang po yan sa lahat ng ginawa ng Diyos sa buhay mo. Yung pagpunta mo dito, minsan nga napilitan pa tayo, kulang na kulang po yan. Pero kapatid, sana yung naiintindihan mo ang pagmamahal ng Panginoon, sana yung pagpunta mo sa simbahan naman, ang masasabi mo, Lord, kahit makabawi-bawi man lang. Lord, mabigay ko man lang yung nararapat para sa iyo. Kasi hindi ko mapapantayan, pero nawa, Panginoon, sa pagpupuri ko na ito, Panginoon, ma-move ko yung heart mo. And if maybe, para mas maintindihan po natin, alam niyo po, siguro kilala niyo po itong mga taong ito. Yeah. Alam mo at story po ng Titanic. At marahil po yung iba na-move tayo dyan. Tama po ba? Sino po dito naiyak kayo na panood mo yung Titanic? Na-move yung heart po. Ako po, totoo, na-move din yung heart ko. Pambira, grabe yung love, no? Na merong dalawang magkasintahan na nagkakilala sa isang, di ba po, sa isang barko. At yung nakilala nila ang bawat isa, nagkaroon sila ng relationship, at lumalim ang kanilang pagsasama. Pero dahil may trahedyang nangyari, di ba po, lumubog ang barko, at yung time po na yon, pinaramdam po ni Jack ang kanyang pagmamahal by sacrificing himself para masave po si Rose. Tama po ba? Eh, syempre tayo, naiyak po tayo doon, na-move po tayo doon. Pero tayo po ba, paano natin na-i-express yung pagmamahal natin sa Diyos? In a way, alam niyo po, ulitin ko nga po, yung mamatay ka para sa Diyos, hindi po pwede, di uubra po yan. Bakit? Makasalanan tayo. At pangalawa po, ginawa na ni Lord yan para sa iyo. Kulang na kulang yung buhay natin. Pero alam mo po ang nakakatuwa sa ating Diyos. Bakit po? Kasi ang Diyos po, natutuwa din po siya, namove din yung heart niya pag may mga anak niyang nagpupuri sa Kanya. Nagpapasalamat sa Kanya. Maybe pumunta ka po ngayon dito, ang dami mong sitwasyon na hindi maganda, pinili mo pa rin mag-worship kay Lord. Alam mo kapatid, namumove ang heart ni Lord. Ako nga po, sabi ko nga po, pag pumupunta ako sa pamangkin ko, pag sinasalubong po ako ng magandang yakap po noon, sabi niya, oh, I love you, Toto. I miss you, Toto. Bilang tito, pambihira, namumove ka dun. Natutuwa. Tumataba ang puso ng tito. Bakit? Kasi may pamangkin na nagsasabing mahal kita. Pero alam mo ba kapatid, di ba ang tawag natin sa tatay natin ay Ama o Abba Father. He is our Heavenly Father. At ang Diyos po, natutuwa din po siya pag tayo po ay lumalapit sa Kanya at ini-express natin yung pagmamahal natin sa Diyos. Hindi po yan mapapantayan ang ginawa ng Diyos. Pero po sabi ko nga, makabawi-bawi man lang. Alam niyo po, kaya hinatid po ako ng Diyos sa istorya po ng isang babae sa New Testament. Ito po yung Alabaster Woman. Yung Alabaster Woman po,
siya po ay may mga pangit na pinagdaanan sa buhay. Siya po ay may magulong makasalanang buhay. Pero alam niyo po, sa isang makasalanang buhay po na ito, pinakita niya yung pagmamahal niya sa Panginoon by giving his best. Kung anong merong siyang best. Hayaan pong basahin po natin. Sabi niya, meanwhile, Jesus was in the Bethany at the home of Simon. And sabi niya, a man who had previously had leprosy. While he was eating, sabi niya, a woman came with a beautiful alabaster jar of expensive perfume made from essence of nard. She broke open the jar and poured the perfume over his head. Ito pong tao nito, itong babae po na ito, makasalanan, magulo ang buhay, alam niya na hindi po siya karapat-dapat. Pero in-express niya yung worship niya, in-express niya yung pasasalamat niya po by giving her best gift or yung best na meron siya. Alam niyo po, sa salita po nga po ng Panginoon, sabi ng pag-aaral, sobrang expensive po ng perfume po na ito. Kaya kahit nga po yung mga disciple na nandoon sa lugar po na yon, sa loob po na yon, nagalit eh. Sabi niya, what a waste! Disciple po ito, what a waste! Bakit kasi babasagin mo yung ilang taong sweldo ng tao para ibuhos kay Jesus? Ang tingin ng disciple, waste. Pero ang tingin ng babae, worship. Alam po sa atin, marahil po ngayon, ang tingin ng mundo parang, bakit ka ba mag-worship? Eh parang wala naman nangyayari sa buhay mo. O parang hindi okay yung sitwasyon mo. Mag-worship ka pa ba? Nakarinig na po ba kayo sa tao na bakit? Parang wala naman nangyayari sa iyo, ba't nag-worship ka pa? Pero salamat po, bakit po? Mas pinili nating lumapit sa Diyos ngayon. Ano man ang sitwasyon mo, gaano man kalalim yan, o maybe on fire ka ngayon, ano ba yung pinaka-best worship mo? Ano ba yung alabaster na meron ka ngayon? Alam niyo po, lahat ng pwedeng ibigay natin sa Panginoon, namumove ang heart ni Lord. Alam niyo po, ang sabi nga po ng Bible, sabi ni Jesus, alam niyo po, nirebuke ni Jesus yung mga disciple, at ang sabi niya, kung saan maririnig ang mabuting balita ko, maririnig nito ang babaeng ito. Bakit po? Kasi in short po, namove yung heart ni Lord dun sa babae na yon. Kasi alam niyang in-express niya yung worship niya. In-express niya yung pagmamahal niya sa Panginoon. At na-move ang heart ng Diyos. Amen po ba dun? Kaya po tayo, ano po ba yung baon-baon mo ngayon? Yung buhay mo? Kapatid, yung buhay na yan, hindi galing sa'yo yan, galing kay Lord po yan. It's about time na ibuhos mo naman sa Diyos. Yung mga nag-ignite, naintindihan mo ang pagmamahal ni Lord. It's about time to use your life for the glory of God. Na Lord, ito po yung buhay ko, Panginoon, ha? Yung makasalanang ako, Panginoon, ha? Napakadumi. Alam niyo po, nakaka-amaze lang sa Panginoon na kahit gaano kagulo ang nakaraan mo, kaya niyang gamitin ang buhay mo para mas maraming tao makakilala sa Kanya. Alam niyo po, baka ikaw po naintindihan mo yung pagmamahal ng Panginoon. Ngayon naman, baka pwedeng mag-next level ka na, kapatid. Ibuhos mo na yung buhay mo sa Diyos. Baka ilang taon ka nang ginamit ng mundo, ginamit ng mga tao. Ngayon namang naintindihan mo, inignite ka ng Diyos, it's about time to go in the ministry. Ipagamit mo yung talento mo sa Panginoon. Hindi mo matutumbasan, pero Lord, baka bawi-bawi man lang, Lord. Ah. So tayo po ngayon, ano yung meron ka? Buhay mo? Pagsamba mo? Baka ikaw, kapatid, meron kang basag na puso ngayon. Para kang binabasag ng sitwasyon mo. Kapatid, so go back. Ibuhos mo sa Diyos yan. At nakikita ni Lord yan. Alam mo po, as I do this message, alam mo po, ngayon sa buhay po namin, kasi I don't want to waste every testimony na meron po ako. For these past weeks po, may battle po kami buong pamilya na talagang dinudurog po ang puso ko. Sobrang hirap, di ko maintindihan. Pero bilang isang lance na, yes, I am here, may ministry, naglilingkod kay Lord. Pero may side din po ako bilang isang lance na may feelings din. Namumove din ng sitwasyon. Meron ding lance na nangihina, di ba po? Dahil nga hindi okay ang sitwasyon. Namumove, nadudurog ang puso, pamilya ang pinag-uusapan, medyo masakit. Pero dalawa lang ang gagawin. Ang mundo, sabi, parang sa side mo, gusto mo ng minto, gusto mo ng... Pero hindi eh. Pipiliin mo, gamitin mo yung basag na yon para ipakita sa Lord, ano man ang sitwasyon, mananatili akong maglilingkod sa iyo. At sana ganun din po tayo. Sana ganun din po tayo. Ano man ang sitwasyon ng buhay mo, huwag kahihinto. Bakit?
po. Kasi namumove ang heart ni Lord pag ikaw po ay nagpapatuloy kahit nahihirapan ka. Kapatid, hindi naman yan, yes, pangit sa sitwasyon mo, pero kapatid, kayang baguhin ng Panginoon yung sitwasyon mo at gagawin niyang magandang istorya yung pinagdadaanan mo ngayon. Pero kapatid, pipili ka. I-turn mo ba yan? You will give up or you will use that circumstances na, Lord, this is my position. This is my, I am going through right now. My pain, my hirap. Pero Lord, I will continue to follow you. I will continue to serve you, God. I will stand firm on my faith. Kasi hindi ako nandito para sa tao. Hindi ako nandito, Panginoon, para i-please ang tao o sino man. Lord, nandito ako para i-please walang iba kundi ikaw lamang. Kaya maybe na-empower ka ni Lord yung nag-ignite. Use mo na yung buhay mo. Ano bang meron kayong buhay mo? Natitirang oras ng buhay mo. Kapatid, baka hindi mo alam kung bukas patay ka na o susunod na araw patay ka na. Kapatid, ipagamit mo naman yung buhay mo kay Lord. Bakit mahirap na hirap tayo doon? Yung buhay na yan na galing sa Diyos. Yung buhay na yan na nagbigay, ang Diyos din ang nagbigay. You are too busy sa mas maraming bagay. Ngayon naman, Lord, ito po ang buhay ko, Lord. Gamitin niyo po ito para sa iyong kapurihan. Kaya po sa atin po ngayon, I don't know your life right now, pero maybe you are empowered, maybe may pinagdadaanan ka ngayon. Ano ba yung daladala mong alabaster? Ano ba yung daladala mo ngayon sa buhay mo ngayon? I-turn natin yan sa Panginoon. Isuko natin yan sa Panginoon. At hayaan nyo po, kapatid, nakikita ng Lord ano man ang sitwasyon ng buhay natin. Kaya pwede mo ba tayong tumayo lahat as we worship the Lord in this song? Hallelujah. Sabi ko nga po, tandaan po natin ito, aim to level up your relationship with God because He will level up your life. Kapatid, na-ignite ka, o maybe ikaw yung kabataan, kababalik mo lang sa Diyos. Kapatid, balik ka lang. Iniintay ka ni Lord. Kapatid, na-ignite ka, na-empowered ka. Yung buhay mo, kapatid, baka yan yung pwede mong ibigay sa Diyos. O baka yung sitwasyon mo ngayon na masakit, nahihirapan ka, ibigay mo yan kay Lord. Kasi may pakialam si Lord pa yan. At hayaan natin i-move natin yung heart ng Lord by worshiping Him, by giving His our worship to Him. And this very moment, let's give our best. Pwede ba tayong itaas natin yung mga kamay natin as I pray for you? Lord, marami pong salamat sa hapon na ito. Panginoon, wala po kaming kayang ibigay sa inyo, kundi ang aming pasasalamat at pagsamba. O marahil yung buhay namin. Lord, salamat dahil minahal mo kami. Binigay mo ang buhay mo para sa amin. At Lord, we want to aim, Lord. Our aim, Lord, is to take our relationship to you to the highest level. Na ngayon naman, Panginoon, ile-level up namin yung pagmamahal namin sa iyo. Lord, baka ilang taon na, Panginoon, hanggang dito lang kami palagi, simba, uwi. Ngayon naman, Panginoon, hayaan mo na gamitin mo ang buhay namin. Kaya, Panginoon, we want our relationship with you na mag-go sa next level, Panginoon. Kaya Lord, dalangin ko po, ngayong araw po na ito, minister to us, Holy Spirit, take over right now. And kausapin mo ang iyong anak, Panginoon. Minister to us, touch every hearts. And as we worship you in this song, hayaan mo, Panginoon, napurihin ka namin ngayong araw po na ito. Hallelujah. Lord, and I know.
worship the Lord. Jesus, Jesus, my offering. Can we raise our hands to God right now? Oh, my ambition. Let's sing this song with your whole heart. Here's my life, Lord, a sacrifice. Oh, just to bless you. And I just want to move your heart. It's all I want to do. I just want to stand in awe and pour my love on you, no matter how much the cost. I freely give it all to you, no matter. Your presence, God, is where I want to stay. Oh, just to dwell in your house. Spend my hours and my days on you. On you. I just want to move. Come on, worship the Lord. Person, na ngayong araw po na ito, if you want and your desire is to aim that your relationship with God na mag next level, ngayong araw po na ito, tayo po ilalapit sa Panginoon. Maybe matagal kang nawala sa Panginoon, maybe nag-ignite ka kahapon, maybe you are here for how many years, and your desire na, Lord, I want my relationship to you, Panginoon, ay mag next level. At meron po ako ditong baon-baon, Panginoon. Maybe yung buhay ko po ito, gusto kong ipagamit sa inyo. Maybe yung talento ko na ito, maybe yung pinagdadaanan ko na ito. I don't know, Lord, kung ano po ang daladala namin. Pero we want to move your hearts. At ngayon po, kung ikaw yung tao po na yun, pwede po ba tayo lumapit sa harapan? I invite you all po. We want to pray for you. Pwede ka pong lumapit sa harapan. God is calling you. Just come, just come. Huwag po tayo mahiya. God is just calling you, anak. I love you so much. I care about you. I love to pray for you. Hallelujah. Just come, just come. Just come. Here's every melody. Huwag po tayong mahihiya sa harapan ng Diyos. Just tell me what moves. Just calling you, just calling you. Come on, come on. Is it a fragrance where I pour my all out?
cares, oh Panginoon. He loves you so much, he cares about you. We love to pray for you. Come now. Come, God is calling you. Then I pour my all out. Is it a life laid down? Come on. Then here I give my vows. Is it a song I sing? Then is every melody that you. Come on, let's worship the Lord. Come now. It is a fragrance. Is it a fragrance? Then I pour my all out. Is it a life laid down? Then here as I give my vows. Is it a song? Pwede ba natin itaas yung mga kamay natin? Come on, come on. Every melody. Just tell me one more. I want to call the leaders. Pwede po tayo mag-pray po natin. Is it a fragrance? Oh, then I pour my all out. Is it a light laid down? Then here I give my vows. Is it a song I sing? And here's every melody. Just tell me what moves you. Come on, wag mo titigasan ang puso mo. I just wanna move your heart. It's all I wanna do. I just wanna stand in awe and pour my love on you. Come on. No matter how much that costs, I'll freely give it all. Kung ito yung puso mo, kapatid, let's worship the Lord. All to you. I just wanna move your heart. Get caught within your gate. Right here in your presence, God. It's where I wanna stay. Oh, yes, it's out there in your house. And my hours and my days on you. Itaas yung mga kamay po natin as we worship the Lord. Pwede po ba natin itong at nahin na may pananampalataya? Come on! And Lord! And here I keep my vows. Is it a song I sing? And Lord! And here's every melody. Just let me walk with you. Tell me what moves you. It is a fragrance. Is it a fragrance? Every voice, let's go. Then I pour my all out. Is it a song? Come on. Let your heart sing this song for the Lord. I know it's just a song, but it's a declaration of your life. Oh, is it afraid? Is it afraid? And is every melody
just wanna move your heart. It's all I wanna do. I just wanna stand in love and pour my love on you. No matter how much the cost, no matter how much the cost, God, really give it all to you. I just wanna move your heart and get caught within your gaze, right here in your presence, God. It's where I wanna stay, oh, just as well as in your house. Spend my hours and my days on you. For one last time, galing sa puso, let's declare this. Pour out your thanksgiving to God right now. Ito lang po yung kaya nating ibigay sa Diyos. Thank you, Lord, for the gift of life. Can we raise our hands? I would love to pray for you. Lord, thank you, God, for this afternoon. Lord, we understood, Lord, that, Lord, it's not about how we love you, but how you, Panginoon, kung paano ka nagmahal sa amin. And thank you, God, because you love us unconditionally. You love us, Lord, Panginoon, graciously, Panginoon. Thank you, God, because your love never fails us, O God. And Lord, ngayong araw po na ito, natutunan po namin, Panginoon, that we can express our love to you in our life, in our strength, in our talent, in our gift, in everything that we have, Panginoon. We can move your hearts. So I pray, God, that give us the desire, Lord, that every day of our life, our aim, Lord, is to be closer to you. Our aim, Lord, is to go deeper to you. And today, Lord, thank you, God, because you reminded us that to stay planted in your house, stay planted on your presence, because we know, Panginoon, that, Lord,
Lord, lahat ng mangyayari sa buhay namin, anuman ang sitwasyon, Panginoon, pag kami ay nakatanim, Panginoon, sa presensya mo, may bagyo mang darating, Panginoon, pero mananatili kaming matatag. Bakit, Panginoon? Dahil ikaw ang aming tunay na sandigan. Salamat po sa araw na ito. Salamat sa presensya mo. Salamat sa salita mong pinaalala mo sa amin. Panginoon, ang pagmamahal mo ay hindi nagkulang. Ang pagmamahal mo ay palaging sapat. Ang pagmamahal mo palagi nandyan para sa amin lahat. Thank you for your love, O God. And continue, Lord, na ayusin mo ang buhay namin. Thank you for amazing grace that you gave us to us. And Lord, salamat sa buhay ng bawat isa. Patuloy mo kaming patatakin. Patuloy mo kaming palakasin. Patuloy mo kaming pagtibayin sa iyong presensya. Maraming salamat sa iyong laban ng papuri. Pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Sige po, one last time, give your best clap offering to God. Hallelujah.